Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Zosha Alba, ang host niyo ngayon sa Variety. A show for all, bigyan naman natin ng spice ang ating buhay. Ngayon, sa unang bahagi ng programa, tayo ay magkakaroon ng isang Q&A tungkol sa mga suliraning panlipunan lalo na sa panahon ng pandemya. Kasama ang ating unang guest na si Prince Lee na kasalukuyang tumatakbo para sa posisyong senator para sa paparating na eleksyon. Kamusta naman po kayo? Mabuti naman. Hindi lang talaga biro ang paghahanda sa eleksyon. Maganda naman na kayo po ay nasa proseso ng paghahanda. Ngayon, magsisimula po tayo sa aming unang tanong. Ano ang sa tingin mo ang pinakamalaking dulot ng pandemya sa ating lipunan? Sa tingin ko, ang pinakamalaking dulot ng itong pandemya ay tunay na nakikita natin na may paraan at sistema, lalo na ang ating pribilyo. Maaari nyo bang ipaliwanag? Kasi po, sa aking palagay, ang ating pribilyo ay nagbibigay sa atin ng kapakinabangan sa ating araw-araw na buhay na hindi makukuha ng ibang tao. Ito ay may kita na sa pagbabakuna para sa COVID-19 vaccine at distance online learning at ang mga manggagawa. May hambing po ito sa hierarkiyan ipinakita sa No Limit Tangere, tulad ng mga Indio, Mestizo, and the like. Naintindihan ko na po ng mas madali. Nabanggit ninyo ang distance online learning o kanina. Ano ang masasabi niyo sa mga pagsisikap ng ating mga paaralan at mga guro para isaayos ang bagong sistema? Ang masasabi ko lang ay hinahangaan ko ang mga guro na hanggang ngayon ay gawa-gawa pa rin ng mga para-paraan para sa kanilang mga estudyante at pagiging maalalahanin sa ang kanilang kalagayan sa bahay at ang kanilang pinagkukunan. Naalala mo ba sa Noli kung saan si Crisostomo Ibarra ay nagpagawa ng isang paaralan sa kanilang bayan? Doon ko ito may hahambing. Sila ang gumagawa ng paraan para mabuti ang pag-aaral sa kanilang mga estudyante, lalo na sa panahon ngayon ng online learning. Paano naman ang mga kinakaharap ng kanilang mga magulang, lalo na karamihan sa kanila ay nangangailangan na ng mga bagong trabaho dahil nga sa pandemya? Itong pangyayari na ito ay nagdudulot ng mga concerns na nasa larangan ang ating kalusugan, lalo na ang ating mental well-being. Huwag rin natin kalimutan ang mga essential workers na mayroon rin silang mga anak at sa kanilang tahanan. Tayo po ay may sari-sariling suliranin, pero bigyan muna natin ng pansin ang mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Mahusay po na sagot. Ang huling tanong po ngayon, ano ang inyong plano para mapagbalik ang kalagayan ng ekonomiya ng Pilipinas lalo na dahil sa mga nasasarahan ng negosyo at nawawalan ng trabaho? Meron akong isang proyekto na magaganap sa madaling panahon. Kailangan na lang pong finalizations. Ang tawag ko dito sa proyekto ay local business and family support. Maaari nyo ba ito'y paliwanag para sa aming nanonood? Ang proyektong ito ay para sa mga naghahanap ng bagong trabaho at mga small local businesses. Ang layunin po ito ay mabigyan ng hanap buhay ay ating kababayan na nangangailangan ng trabaho at masuportahan natin ang negosyo na maaaring nangangailangan rin ng tulong. So ang ibig sabihin nyo po ay hindi lang natin bibigyan ng suporta ang ating mga kababayan sa paghahanap ng bagong trabaho, binibigyan din natin ng suporta ang ating mga local businesses. Parang support local? Tama po kayo dyan. Ang event po na ito ay wala pong admission fee. Kailangan nyo lang po dalhin ang mga kinakailangan na dokumento.
Manatiling nakatutok na lang po kayo para sa aming ibang updates. Kung kayo po ay nagmamay-ari ng isang small business at kinakailangan niyo po ng helping hand, maaari niyo pong mag-send ng inquiry sa aming email. Ayun po, salamat po Princely para sa inyong oras at maraming salamat din po na nakisalit po kayo sa aming programa. Walang anuman po. This is a friendly reminder from Pag-asa that climate change and global warming is a very real thing. And it is currently happening right now, and you may not notice it too from the changes in the weather that we deem unusual. Our actions do have its own reactions, and we have to act fast because this planet is our only home. We have Welcome back to another NEP Station Direct. And now, here are some top 10 nifty tips to reduce your carbon footprint. Please do note that these things or tips won't be listed at any particular order. Top 10. Turn off any lights and unplug any device that you are not using, which means that this won't consume much power in your home. Number 9. Eat less red meat, or better yet, none at all. Number 8. It is a very good time for all of us to walk, bike, or take public transportation instead of buying a car which invested money. Number 7. As much as possible, don't buy fast fashion. Number 6. Invest in solar panels. Number 5. Support local by eating local and organic. Number 4. Refuse using plastic, and it is very useful to use reusable items or recyclable items to prevent waste. Number 3. Buy second-hand or pre-loved items instead of buying your first-hand. Number 2. Dispose of your waste properly in the correct bins and not anywhere. And number 1. Be a plant parent to contribute more oxygen and less loneliness for your cold, empty heart. With these top 10 tips, please remember that we love Mother Earth, and just like how we love, she loves us, or else she will surely pack a punch to teach us a lesson. So that is it. Stay tuned for more stuff on NEP Station Direct. We apologize for the technical difficulties, and our broadcasting team is still investigating what might have caused this interruption. And now, back to the show. Sa programa nito ngayon, magkakasama natin ngayon si Denmar Esmero, isang youth activist at advocate, kung saan ang kanyang layunin ay magtaguyod ng isang mabuti at ligtas na kapaligiran para sa mga kabataan. Maraming salamat na nandito po kayo ngayon at nakasama sa ikalawang bahagi ng programa. Walang anuman po, di ko lang kaya malagpasan ang oportunidad na ito. Bilang isang youth advocate, ano ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon upang magampanan ang iyong tungkulin ngayon?
Dati kasi natuklasan ko na meron palang tawag sa pakikilahok at volunteerismo. Ito ang naging batayan para sa akin, hindi lang sa aking paggawa bilang isang advocate or activist, kundi sa aking araw-araw na gawain din. Maari mo ba ito ipaliwanag sa amin? Sa madaling salita, kailangan natin ang pakikilahok at magsama-sama dahil hindi natin makakamit ang kabutihang panlahat ng mag-isa. Ang volunteerismo ay isang gawain na kailangan ikaw mismo ay may kagustuhan na gawin ito para sa kabutihan ng lahat lamang at hindi para sa iyong sariling benepisyo. Ang huli naman, paano namin ito magagawa? Maraming mga paraan kung paano ito gawin. Hindi naman ito kailangan na maging isang malaking bagay. Kahit maliit na bagay lang, katulad ng pag-share ng mga post na nanghihikayat na mabigay ng kamalayan tungkol sa mga nangyayari sa ating bansa o sa iba't ibang panig ng mundo. Nakaka-empower naman ang inyong mga sagot. Parang gusto ko na po rin maging maingat sa aking mga gawain. Kailangan nating tandaan na kahit gaano kaliit ang ginawa natin, maaari itong magkaroon ng malaking epekto sa isa't isa. Tama po yan! Ayan na po, isang mabilis na sesyon kasama po ang youth activist and advocate Denmar Ismero. Sana po magkaroon po kayo ng inspirasyon na umaksyon para sa kabutihan ng hindi lang ikaw, kundi ang iba. Before we start this segment, I would like to give out a trigger warning because we will be talking about topics dealing with suicide, abuse, sexual assault, self-harm, and kidnapping. If any of these topics make you uncomfortable, then we advise you to skip this segment for the meantime. Here we have Dr. Ray Carillo, a registered psychologist, and they're here to give us insight about intentional injuries, its risk factors, effects to victims, and ways to prevent it. Thank you so much for giving us your time and joining us today in this segment. You're welcome. I really do think it's needed, especially for times like these. Now, for people who aren't familiar with what intentional injuries are, could you explain what these are first? Okay, so intentional injuries are injuries that are a result of violence, and this has two types. So the first one is self-inflicted, and the second type is assault, in which the other person harms you or someone on purpose. What are the risk factors that make you vulnerable to these kinds of things? There are a lot of factors that make you vulnerable to intentional injuries, but the most common ones are poverty, alcohol and drug abuse, declining mental health, loss, and a history of interpersonal violence. But these acts that inflict intentional injuries don't have a specific place and can happen anywhere, anytime, and to anyone, which is really unfortunate. So, what are the effects of intentional injuries to the victims? Other than the physical marks like wounds and bruises and that stuff, it would eventually turn into scars. It also affects their emotional well-being in the form of trauma. Oh! Since we now know what intentional injuries are, its risk factors and effects, are there any ways to prevent this from happening to us? Yeah, there are. For the self-inflicted injuries, the key to it is to act as fast and take it seriously. Speak to them if you are worried about them, and assure them that they have someone to talk with about their problems, and that you are there to help. Now, for cases of assault and abuse, you have to practice self-confidence and boost your self-esteem, because abusers are more likely to prey on your insecurities and take advantage of it. You also have to show assertiveness and a self-protective attitude. And most importantly, trust your intuition. If you ever feel like there's clearly something wrong, act on it. It's better to be safe rather than to be in this situation that you don't want to be in when it's too late.
It might be easier said than done, but with the little steps you take to develop and improve its qualities, it's safe to say that at least you did something rather than not do anything at all. Ooh, those are a lot to take in, but I'm sure you, the audience, have learned something today. If you are or know someone who are currently facing these right now, please do contact these hotlines and resources for some help. I am your host, Zosha Alba of Variety, and until next time,